Ulit siya. Kasi parang ikaw yung sub, ikaw yung pinakamalapit kay PRRD. Kulang sa kulang sa action. Or syempre parang, ano, whatever it is that he had done in the past, hindi naman mawawala yun eh. Pero, sa ngayon talaga nakukulangan rin ako kay Bongo eh. Walang ano eh. Ayun. Alam mo, magandang ma-appreciate mo dyan. Kain! Si Robin Padilla. Kung nasan si Bibi sa doon siya. Oo, si Robin, I think he's the most loyal, he is the most sincere na supporter. Ang ano lang talaga kay Robin, ang talo lang talaga kay Robin. Sana napapaligiran siya ng mas mga magagawin lang. Matatalino. Kasi yung mga yung mga buga niya lately, very Risa Ontiveros ang mga di masyado maganda. One last thing po, I just wanna ask, have you heard anything about Minato Guevara, the former Solicitor General? Kasi I'm trying to look for anything about any news about him. I've heard anything since the Solicitor General, the former Solicitor General. Minato Guevara. Nasa-promotion na siya yun at na-relieve dahil bracelet din ako part itong leche. Itong leche na administration. Very happy for him actually. Yeah. At mapupunta sa concession yan eh. Pagka next day sa gobyerno. Ayun. At saka yung gusto ko lang i-upload yung sinabi mo na nakaraan, yung tungkol sa sinabi ni Hidarian na most of the justices were appointed by Duterte, and yet the glaring violations of Duterte's arrest hindi nga masyadong napaka-bogus yung doon ni Hidarian. Ayun nga, ang only way for the Pinks to perceive the Supreme Court as fair is that maka-receive sila ng decision na pabor sa kanila. Exactly. Diba? Hindi naman kasi yan hindi naman yan magiging fair kasi gusto nila sila lang eh. Diba? Ganun. Anyway, Ms. Jo, I'm very happy to be here. Thank you so much for letting me speak. Thank you. Thank you. Maraming salamat. Sabi ka, saglit lang ha. 3 oras ka na. Bye-bye po. Yan eh. Sakto-sakto, mga ayun. Bye-bye po. Thank you po. Thank you. Bye. Thank you. Ayan. Hello. Teka lang unahin ko lang si Ibyang kasi parang feeling ko meron tong kwento tungkol sa Hague. Hello, Ibyang. Hi, Joey. Hi. Pinakikinggan ko kanina yung yung umakyat na meet daw niya sila Carter at si Pinoy Holland. Na-meet mo rin ba sila? Na-meet ko sila. Si Pinoy Holland, napakatahimik na bata na yun. Nasa gilid lang yun, hindi siya ma-eksena. Pero napakabait. Nakakuan ko nga siya kasi nung one time may pinos siya, yung ang lakas ng ulan, tapos pinapayong niya yung stand ni tatay na dalawa. Doon talaga ako yung parang nakuha ko talaga sa kanya nung nakita ko yun. Tapos yung sa part, bigay siya ng pagkain, nag-comment na ako doon. Sabi ko, ganyan siya kasi nung event doon nung 24, umuulan. Siguro nagtatlong beses siyang lumalapit sa akin, nag-offer ng pagkain. Tapos sabi ko, hindi, okay lang. Tapos bumabalik siya. Eto ate, sabi niya ganun. Offer siya ng pagkain, natatawa na nga ako. Sabi ko, okay lang kasi aalis din kami, hanap kami ng saan makakain. Sabi ko kasi umuulan nga. Kaya nung may nag-offer, talagang kuan siya, yung, di ba nasabi ko nga sa'yo nung one time nag-usap tayo, sabi ko, mapifeel mo talaga yung pagka-Pinoy doon, kasi yung very welcoming silang lahat. Kaya nung nagkagulo-gulo sila maharlika doon, nagagalit na ako. Kasi sabi ko, ano bang ginagawa mo? Sabi ko, sila Alvin, from day 1 na andyan. Tapos kung pulutin mo yung mga bata dyan, yung mga tao dyan, babalik mo na. Sino sila sabihan mo? Yung yung pinakikinggan ko lang siya nung time ng live. Yung sentiment mo kay Oo. Sabi ko, babalik ka ng Amerika, ang may iwan, sila pa din. Sabi ko, ako minsan nga iniisip ko, paano pag dito pala sa
sa anak ko ngayon, dito pala nakulong si Tatay Digong. Sabi ko, hindi ko kayang gawin yung ginagawa ni Alvin. Yung araw-araw na andun. Sabi ko, hindi ko kaya. Kaya kahit sino pa man ang magsasabi ng kung kahit na ano tungkol sa mga kina-Alvin dyan sa Dahig. Wala. Kasi hindi, kahit sino hindi nyo kaya ang ginagawa nila Alvin. Tapos, in-unfollow ko si Maharlika nung tinira na niya sila Crisette, sila MJ. Kasi ako pinapalo ko sila Crisette, sila MJ simula pa nung election ng 2016. Pinapalo ko na yan sila Crisette. Yung sa Watch Me Nene, nagbigay ako ng pera doon. Nag-donate kami doon. Kaya tuwang-tuwa ako everyday, binubuksan ko yun, pinitinan ko magkano na yung pera, magkano na. Tuwang-tuwa ako doon sa fan. Kaya nung tinitira niya yung tungkol morning, sino yan? sa House of Hope, doon talaga yung wala, in-unfollow Tony ko na Cabzon. talaga siya. Kasi sabi ko, yung libro, yung Salamat PRRD, sabi ko hindi naman yan yung buhay ni tatay. Oh, Blabella. Time nung Siya. pagka-presidente niya. At Amigat ka. yun. Kasi sabi ko, bakit mo tinitira ko? Eh wala naman po. I-dismiss tayo. Mga sinasabi ni Hanilet. Doon kay Joey Cruz. Iba naman yung sinusuko niya. Pero Diyan ito ako talaga tumatambay yung pag ano yan. pinag-initan mo. Tapos pinag-initan mo, pati yung House of Hope. Pinag-initan mo, pati Joey sila Cruz. Crisette na. Kaya sabi ko, Kumusta Kabsat? Amigat kan. Ano ko na siya simula noon. Hindi ko na siya pinapanood. Kaya, Amigat tan-a. Ngayon, Huli nga na din lang eh. na napanood ko na live. Yung pinost ni Saba. Coco Lotoy, yung tungkol kay Alvin. Kamuti pa laman na. Hindi ko na talaga tumigil to. Kaya sabi ko, kaya ako kasi, Sige. Kape, o tsama, kape. pwede. Kaya buti na lang din at nagsalita si Kape ta. Kaya, Bago og simba. yung si Church Harvey kami. naman, paano naman siya? Yung tulad nung sinabi nung babae ganun na ganun. Kumusta di Bagyo? Nagadot din na Bagyo di La Union. Ay siya, hearty nga lang siya nung una eh. Tapos binago niya, ginawa niyang hearty. Nagadot di ikat ibubong na nga kabagyak. Kaya, kaya sabi ko nga kay Tay Amit pag nag-uusap kami, sabi ko, alam mo, sabi ko nung nag-away-away, tapos lumabas si Hanlet, tapos yung sa live yung sa nag-interview sila, hindi niya tinitingnan si Alvin, nakaside siya, Oo. nakaside kay Marley. Grabe ah. Basahin mo Mas malakas pa kaysa kay sa live. yung naranasan ng mga sa La Union. Sabi ko, Mas malakas pa kaysa kay sino ba to? Yung malakas noon. parang mali. Hindi ka dapat ipaldita dyan. Sabi ko, Nagpigsak no kasi ti ipo-ipo. kung lumabas na yung comment nila So nagadot tinayab nga kakabagyak di si Imda. Clearing operation dati eh. Si Kitty ang masasaktan dyan. Kasi, aantayin mo ba na sasabihin ng mga tao sa mukha mismo ni Tinapay ta. Kitty na Iswis. Anak siya sa lahat. Barang tumangkad pa tayo. Mauungkat kasi yun eh. Mauungkat at mauungkat eh. kaya alam na Ay, ay, ay. walang nagsasabi dyan kasi 1 week nga wanti kuryente. pero yung ginagawa niya nila sabi ko aantayin mo ba nasasabihin ng mga Wan, dyan grabe, sa sobra. mukha ng anak mo yan Madamati clearing operation dito di La Union eh. umayos ka na lang kasi lahat ng action mo O pay kuryente me. Hingga na ako ah. yung last itong Wow, siguro baka 2 weeks pa yata. sabi sa kanya tungkol sa cremation okay lang Clearing daw sa operation. cremation, mura. Sabi ko Malawak. lahat pera yung sa libro wala naman daw silang nakukuha sa libro tapos nung umuwi siya ng Grabe. Pilipinas, binibenta niya yung bahay buti sana kung ibinibenta niya may presyo siya to the highest bidder sabi ko so puro pera tapos ngayon yung Grabe ang ano. cremation, kasi Grabe ang bagyo sa amin. sabi ko isa lang yung nakikita ko sa'yo kaya ay, ewan ko, hindi siya tapos hindi siya sumipot doon nung isang araw, nag-aantay sila Alvin. Tapos ang sabi daw ni Atty. Nakita ko sa'yo. May parang nagkaroon daw ng confusion sa Nga di kakabagyak nga ka. kaya hindi Saka siya suma. hindi ata nakapunta si Hanilet sa pagbisita kay tatay. Sabi ko, totoo ba? May confusion? Kasi yan lang naman talaga ang sadya nyo dyan sa Dahig. Ang alam mo kung ano yung oras ng pagbisita. Either tinakbo ulit si tatay sa hospital for check-up or hindi ka pumunta ka pero ayaw
ayoko lang magpa-interview kay Alvin kasi wala si Apple. Yeah, sarado. Kasi nag-antay sila Alvin eh, pero hindi siya dumating. Kaya umalis na lang sila Alvin. So yung Kaya sabi ko, bayaw ko, so di clearing La Union. Tayo. Tayo ng putig eh. Ano to? Puros ka. Hey, kapit eh. Nagawa mo dyan? Nakalakal? La Union. Napamba ni ko ni Boss Toyo ma diyan La Union. Mati tinapay. Kati mat di balay GM ni. Karuba me, anti me. Ikata balay ni, nari pagtamtambayan mi di ubing kami ara. Saya di logo, mong di logo ara ni. Nekat data tin ayuyang mi di ubing kami. At talang na perde, natalang at ati nati lang at typhoon. Ati tambayan mi, ati ubing kami ati ni. Na datang ang lugo. Kanya nga rod. Kinatungtong ko di kinatungtong ko di asawa di kabagis ko di nga gasam ka amuda lang aron nga agbag yon. Agiinom da pay laeng kana para bangon. Agiinom da pay laeng. Da magkitak di camera. Bayani yan nga talaga. Magkita kan di camera agkas kasi da pay lang ne nya orasan. Kaya di muda nga expected nga bagyo ka. Ay, kaprede, na yung bangal daw mo po. Gininom da pa lang ko, umay bagyon. Kaya di na pala kita di kay kuwang. Di pala kita di mabalid ng aramidan, tanong nga may type, di kisiim. Inunada pala di inom. Tama magkikitak di video eh. Ala kay Freddy, kumusta? Ngayon, mga gumusap tao. Sabaw. Ada ka? Ni. Ito yung Pilipinas. Ito yung La Union. Di awid ko kada Abril. Kabsat. Di awid ko. Di awid ko sa kada Abril. Niya po pwede ilakay panay ko ata kanta na kanta mayat nalingag kanta dapat tungtong na ni Alexa. Nalako ni ka pwede gasam ka katungtungan ta Alexa. Naman ka siya eh. Na po pwede. Pag live ka oras eh, tanong ko pag live ka tag kanta-kanta mga kami ni Freddy eh. So di liwliwan na. So di liwliwan na po Freddy. Di lugar ta ka Freddy, di La Union eh, nabagyo tayo. Check mo ta messenger mo. Check mo ta messenger mo, ngam digay tulong mo, siguradong ako.
Ay, ba ko lang. Lagi yan si ano. Lagi yan ano. Sinabi no kay Miss Bluebella. Kantahan kayo dyan. Let's go. Kung kuna naman na yan. Baka kami makimisa. Let's go na ba? Let's go na. Guray ta sab ko. Apa ni? Pakantahan na pa ni Alexa. Ni ka Freddy na laing. May weather at ni pintas. Kailangan agpapigsa tayo. Eh. Sige. Mari. Pinsan. Kita apa na? Tanda manen. Yay. John. Let's go kan naman tayo. Say hi to Angel. Where you going? Sam? Kapi-kapi tayo pa eh. Mapangay magkinisa. Kalap kung kunadaman natin ng bakatan. Kuna ng tupik ko, torpe. Kuna ng tupik niya, torpe ka. Hindi na magda Ilocano. Paawatan, Ilocano. Sabi na usatsat. Naglukon. Angel. Saan tayo punta? Angel ko, datati Angel. Dito ka nahangin eh. Angel, halika dito, Angel! That's an Ilocano accent. You didn't know? Say, nyamut? Nyamut kamut? Namaste? Gugudan na po. Ano sabi mo, Jel? Ano sabi mo? Jel? Jaraw pa na na yan. Jel! So ka ma-Ilocano? Ay, apo. Baka may magkimisa. Tanong magkagko tayo. Purayan tabi nga agong at kita niya may isa. Agong mitata. O yan, sige. Maawatan na magaya, maawatan na. Maawatan! Maawatan na. Aguray ka ta. Aguray ka ta, kapiyak pa yung might. Sikamit. Siyempre nasapa nga, Greng. Kapay, di mamot, tinasapa di Greng. Tingin na kung ta. Ingkanta, pakadidakto bautin. Sige, church tayo pa eh. Okay.